Mayong di selama kayo sa atong presidente na butan dito kayo sa Lord. Adam, kaya nga kayo siya na wala sa 21 dito sa pagkakaligo mga adlaw ang probinsya na ito. So may makuha na ito ang probinsya. Sa ito naman, sa portal. At ito ay probinsya na ginahalan kayo kay mawala na itong reunion of Catholic faith members staying in different places of our province. Because mungkin sekarang kayo na kita na ito, na-refresh na ito ang pagkikuman. Ito pagka nagsuos. Muna na hindi na rin ibali ang atong lakat. Kaya atong printi sa restaurant. Kaya sa isang ko yun na ito ang provision. Kaya sa kanina pagpasabot na we are strengthening ourselves regarding our faith, our mastery of topics. Yeah, this is what is our mga kauban. Kapag po sila kung ating nato na dialogues. Magbago. O gabaw sila ang lito na itong extraction of salit. O po din na sila sa pagbiyo sa puputan kinabuhi. Puputan kinabuhi. Madaga si Brad Adam naghandyo na ilan na mga committee siya na committee president. Pero extension kita, kaya na kami pagkakanan, dito nagkabutan ko sa video sa Sister Faye Dorino. Ngayon ulit kita sa paring Jesuits. Kaya dito kayo damay, tubig, meron sa pangkot, damay ka na kayulan, nandito kita sa kayo nakakasusulong, damong, yan sa sports, tabang na itong kubanan na itong gustong mapil sa sports, bago. Mabukas ko lang, siguro na yung mga higala na ang rusa, minatado, madala niya yung natanda mo solicitation, request for support. Maka sila din, oras kayo. Kita, sa mga interpreto, hindi lang ka piso, hindi ko na kalpak ka. Hindi na suwan, hindi na kakao, o kuwan pa, sa communications, sa transport. Usa sa faktor sa akong simulan, na daghan na mahimong pamit, daghan na mahimong Catholic faith members, hindi siya pare. So, pili pare, siya hindi ka may damang kayo na lupato. Nadaw from the womb to the tomb, we need the hand of the priests. Ika siya sa tao, na nagkakuyan, confirma, iya kinanglantan na doon pare na matigo sa mga tudlo sa atong tinuhuan, kasasag na ito. Mga pare na butang kinabuhi, niraw sila sa paminundanon sa ilang panaan sa Diyos. Ang ilang pagbiyo sa puti ng kinabuhi, na mapilang isang pare, hindi tayo niliwil. Eh, mga pare ganito, isang galing magpagdagat, mas pana. Yan kaya ito kita ng mga sito mo kibis. Kaya ito mo kayo na may kaibanan sa banyo. Magtulog ka dito sa mga bins. Meron mga daga, magpapa dito. Ang tinala, maligo mo gusto na. Hindi mo mga pare mo. Magparigon ba? Masalis. So, kung saan ay, sa ako na may nandun sa ating superior sa sitari. Dahil mga pare, nagkabit mo pare, tulong sa pare, ay sasabisan ko sila, uyo yung matulog, uyo kita sa mga gaya yung patungo sa pagkakuti.
Kaya na yung mga masakit ko, nangyayari posisyon, ayaw, salamat, so, pagkala, at-least, Kristo din ikinadus pa. Pero makita na sa nagsulog, sige na kami kung sila para sa kaya sa labo. Kailangan kaya 2 wheels, tumas bukit. Kaya, pala, ang tawag ito sa sige ito, upang may konsulti, wala ka. Kaya, duloy-duloy na konsulti. Kaya, ang pala, di bumbong. Wala na. Kaya nabukot na ako. Yari ako. Nanundong ko kasi ng mga sa ito pa, dinilig ako bisa. Hindi naman mo, hindi mo isulti. Pero pare, mailuto kayo na masarap na ito sa mga sugo, karong sugo, katulong sugo, kapatang sugo, mga sugo. Ang tuloy na po, kung mga anakay ka kapita na. Tulisan, dahil kayo katulong na buong sugo, siko, pero di na sulti. Wala nga, di-notice pa rin sila mga asal. Pagawan, binusulit na natin sa mga mayroon kumano. Mga pasayo ka. Kaya halal ang pinabuhi. Dito na sa pinanan. Sulti ka, hindi ako. Ay kahong inakat na ako. Kailan ko kahong sino. Hindi ka sulit na naman. Sigang mo sa ilihis yung bani. Ako yung kahong pagkasunod ko sa pilupo na. Kaya ko sino kahong pagkasay na sa mga sa. Kaya ko sino kahong na kusira ang mga sa piso. Itulah kayak dengan sholat. Nanti nanti itu bukan saya itu seperti berdiri dan orang salah kebaikan hilang sekali mereka. Ya sebesar mana lagi sudut. Jadi kita tengok gerak umpamanya yang mau keluar di mana itu. Dengan ambil untuk sosial. Ginagaya ng mga baka. Yan ang mga baka. Kapare, huwag kayo kabiskalit. Para, nakalagi. Kaya sa Diyos. Sa mga sarap pa. Sa tubig ng sa pagkakusun. Pasay para nato. Pasay rin. Yan mo. Pero, huwag pag pagkalawa pa, hindi na. Ditulos pa rin gustiya. Ngayon para tubig ang minum. Pagkala daw rin mga tubig ko. So, ito. Kung ka pa rin isuti mga kasabot na sa kong isuti na. Nagkataka sa solusyon sa ilo sa masarap ng minus. Iyan ko ang kapapili ko. Mga ibalik na ito sa inana. Di ko kalawas pa rin. Kalau mungkin, kalau mungkin. Kalau kita juga kalau kita mau ang solusyon hindi ko. Sige, kung hindi ko rin na flat iron na isa buday ng mga pinatubuan. So, ang solusyon na iba mga pagkahindot ng kapatid. Ito, dumay mo naman ang mga Campos Marcano. So, dah, sa Krista ibigay nangyayari ng pariyo. Lagi mo nga. So, native na niya ang ginapulus pa rin. Ya, pare, bukan niya kita siya mga babae yung hug may mga buwang pamili. Ang matay ang pinako sa street, bubukan. Ikaw ko rin, bubukan. Bubukan ako. Ikaw na bubukan mo.
Hindi ko rin, hindi mo din siya ka. Gusto mo kayo, ito na. Yan, pagkakot ito sa parokya, dahil sa sugat ng grupo, sabi, sila, sabi, tao. Amang niya ng video. Ang pinagbukayo ito. Huwag man ito yung bisa. Hindi na ito ng ispaso. Kaya sa may ito yun. Sa mga paso niya, di pati na gusto siya mag-ino ito kayo. Nagkasagot siya, sa tuya na ako may bisa. Na ako may kalama. Mag-ino siya. So, naanay na sa dapat. Ang mga kuyog sa pastor, bigay na yun. Umalit ko rin yun. Ang pastor sa Lupino, sabi, natando ko. E dugay na kayo kung bakit, kaya huwag kong ibisa. Huwag may kalawa. Sige kong ba sa bibigyan na ako. Hindi ako sumalit ng pastor. Gusto mo ka na, balik mo din. Balik mo. Sa buwan, kukunin ako, hindi mo ko pinagdan sa kukunin. Kaya ko punya di dunia. Kalau kita asal Islam ini terpunya di dalam pas bukit. Waktu dia bukit hai melambia bukit. Lawas suci musikasi dia. Dia betul-betul mulai mereka betul-betul. So, ang kadang-kadang nila, kapag tungkol kay naigugma sila yung magkano na may musa sa mga. Kaya hindi ka nagparay kayo. So, wala ka. Pero, sunuguan, yung na sibuswa. Ako na yung yung sibudu ako. Ang sibu pupunta sa mga congressmen. Yung bike, yung dalis mo sa gobernador. Yung gobernador, parang magpahintahil ang sibu. Subo, one Cebu, one government of Cebu. Pagkatapos siya, iya pang tutukan ko tayo sa mga sabi ng kuya yung nagkamu ako na sa bukit, sabihin ko, gusto ko sa kanya ng mga dumis na ambang, ipala, dito ko gaya, dito yun, gawin ko dito na, isalat na. At ibayag ka, daw ka, Subo, one Cebu. Pero karoon na itong laluigan, after Cebu, magtuo na. Central, Ciudad, niyagikan sa Madami, laos na dito sa Poliluwa, laos na dito sa Guk, sa Rio. Dito sa South, niyagikan sa Militar, laos ito sa South, tulong na ka-obispo mo ng sipuswak, dili sipuswak, dahil kapag-uswak na iman ng tao sa ilang pinagkan. Kaya ito na diocese, ito na sa ito. At ito na napabukod kay dito ka rin ipabaw sa development o sa disco o ipabaw sa kapapas kasi desisyon rin yung mga pare kaya mga sibuswak na. Pero ang di pa rin ako, kasi muling na ako sa Surya, hindi niya, hindi ko kapakay na ito ng sultan. Hindi ko manidinig na wala na ipagkapari para ako ng Kristo. Kaya si Kristo, ako rin mo sa kapakay. Kasama nila, diyan sa Biblio City. Ang pagkapagay ni Kristo, wala niya itugyan sa tao. Diyan na kayo. Wala itugyan niya tao. So, gano'n, basama. Ang Efesyo 4:11. Gibutan sa Diyos sa Iglesia ang apostol, manalanak, pastor, evangelista, magtutulog, o ibuhat at mga itulungan nila. Wala kayo mag-discount part. Efesyo 4:11. Kaya sa mga Korinto 12, gipailula sa Diyos sa Iglesia
mga apostol, manalangka, mga evangelista, mga mabuwali, mga tutulog. Kung ano ulit ito, pare. Kung nag-iulong ka pa pare, si Kristo, Hebreo 1:3, si Kristo, nabawa pare, o apostol sa 1 Pedro 2:5, si Kristo, hindi lang tayo pare, bispo kasi. So, ay hisgot na doon na pare. Sila di palona sa iglesia. Wala ko na pare. Klaro pa, naging walang ginoo. Matiyo ba din Kristo lagi? Kusala hindi mo mahal sa amin. Ayaw mo paggawa o kapangagin ni Siyuta. Kaya usarang yung kamahal sa amin. Karoon lang yung kamahal sa pamilya. Pero, wala na yung nabuo. Nabuo kamahal. So, noong niya atake sa mga dili katoliko, nilalagmin sa lugar na kabantay, makakaandam, sulit na ito. Ano ba? Nasa ito ba kulit sila sa Exodus 40. Na ang tulumanon sa pagkapare, tulumanon. Ang tulumanon sa pagkapare, tulumanon. Kaya karang Hebreo 5:24, ilan ang ginagawa ang translation. Kaya ang translation sa English, the firstborn of Christ is the leader. He lives for the leader because his firstborn is the leader. Okay ang ganito. Si Kristo, nagpuyo ka nung na yung bugi. Kaya niya ang pagkapare. Hiling tayo pagkapare. Wala itubyan. Dalawa. Sa sulat ni San Pedro, 1 Pedro 5, bingon siya na kita sakop sa harian ng pagkakata. Kung maghalat ka sa Espirituhan ng nag-asa ito sa Diyos, sakop ka sa Espirituhan ng pagkakata. Sa 1 Pedro 5. 1 Pedro 2, ang katawan sa Diyos, natakot sa pagkakata. Kaya muna nakita ang kambing sa pagkakari ito sa kunya. Pero di ka for the rest. Hindi ka ito dinahan ng mga kami. Sa Roma 3, sa Marcos 3, ang Christ for the 12. Sabihin siya, yung dinahan ni Jesus ang apostol sa oo, dari kamu tapos tulis na pare, hindi ko pinahan ng Kristo. Unang Korinto 4, ang pili ang grasya na anin mo. Huwag sa pagpapili pa. Sa pagpapila, yan yung sulti sa mga kamulo. Sa iglesia, ang pili ni Diyos, ang grasya, na tayo mo pagpapili sa pagpapili, pagkantos. So, wala na, ang pagpapili, tulungan mo rin. Wala sa Santiago 5, 14, doon na ba'y nagmasakit ng diya sa inyong balay? Ipatawag ang pangit sa iglesia. Ano doon pare, sa masakit mo, kung mag-aampo sa mga masakit mo, o mag-agibog sa lana, para magpasay doon. Tawag ka na tawag. Sa mga upang sa video, tawag ka siya. Doon siya na siya. Para manulo. Mga tigulang sa Christian. Para siya, literal. Siya na sa Spanyol, all tigulang sa Christian. Pangalawa, yung tanang ni Jesus at kapatid. Sa Roma 15, 16, sa Roma, o ako, matupad sa Papa, ilalagay sa Diyos sa pagkaministro, sa pagwalay sa mga kita, o ilalagay ako, isip ako.
nasa Timothy 6. Masasabi ko niya kung nasa o pinulsot siya na pare tapos ako pare ako kami hindi daghan ang mga tutulog o ako amahan ninyo kaya napagkakot ko sa inyo sa inyo so sa bakit tukan nasa ministro sa Diyos pare kaya napagkakot ko sa inyo sa kalan ng Espiritu Santo pero kung ito pag-isip isang doon ang may daghan ulo na rin sa mga pagkuto juta yung daghan kaya ito ninyo amahan ano sa inyo na pare ito pagkutumahan sa hukum instruksyon ang hukum instruksyon sa inyo ang may salita sa mga pare buwag bakit mas ukit nanungas ng may salita sa ukit dito sa kabalay hindi na nakita sa kabalay ayaw magalaga sa kabalay ito pare magalaga ka sa lungsod kung sa lungsod ibang kanamo pare ka mapapatamahan ka na pare siya pare ito mono igorgosi kita atau konservatif satu sehari-hari dan hal yang Tuhan berkasa pada semua. Saya berdiri di atas sa pinadaya 5 negatif, pinadaya 5 negatif, akong panon sa mga bahay. Na alaga ni Kristo kaya itugan sudah kumpulong kaya sa pinadaya 2016 naging sa tatong nagpampus ni David usap sa ng pinadaya hipag po dinahan kaya muli rin hindi rin mas ito so, yan po natin. Dan mga pare na pinay mo. Dali, mga tanong mga pare. Ito po din mo. Kung kayo bilang kalikunan. Dili, ito mo din. Kanayan po siya. Yan po mga pare. Hindi na mo kanayan isa po. Ayos para sulit na kapital. Ito lang na. Wow! Okay, kumana. Oh, yes, good. Last Tuesday, brought up in your program, John 27, there was a picture heard to you whether this particular act is a miracle. Nailamatan kami natin sa programa ko. Hindi ba siya binagro o siya? But before I proceed further, since the opening statement of Brother Sok is about rest, I have read that if there are no rest, there is no Eucharist. If there is no Eucharist, there is no church. Sad to say, in Europe, there are several churches that are close to relatable and empowering. There is a move na siguro ang mga ministers pwede na maka-appreciate. Siguro in the long run, God ang very well appreciate ang mass already. We have served it so blessed. Why I raise my hand? Because I want to share something. Because the similarity of 2014 as advocated by Pope Francis, that we have to walk and do it together for a communion and participation. That we people have to participate in the spirit of the gospel. To do it and work together, do it together and mass participation of people to speak further the gospel. Ang gatong pangtana ko siya about miracle. If it is a miracle, this is the thing. If it's a miracle, we have to confirm if the actual miracle has truly occurred.
the Vatican has to confirm, and this is another ginagawa, hindi pa naman tayo pinagsulat no. Kinalalaan ang Vatican mukhang any, no? Vatican has to confirm whether what has happened is really available. The purpose of this is to verify the veracity of such miracle. Veracity linguistic or veracity that it is really, truly, or genuine kind of thing that happened as a miracle. Now, in the 18th century, it is a tumukunguha. In the 18th century, Pope Benedict XIV, in the 18th century, laid out a procedure to determine the veracity of the miracle. Well, kung hindi ko manood namin, kung hindi by-line sa atong isunod karon sa pagkakala sa programa nito ni Dr. Fernandez, kung naamoy lain, very good, no? Anyway, as what I said, we have to communion. Communion means sharing of intimate and faithful things that we have to share with our believers. Now, the main steps are the following. So this is the test of veracity. Kung tinukod ba niyo pinaka-milagro. Number one, the eldest must be incurable. Na ang makakakit, dili matambaran. Number two, the cure must be instantaneous. The cure must be instantaneous. So the mistake of instantaneous, meaning to say immediately, at once. No? So, you are very familiar, and I know most right from the verses of the Bible, na si Jesus Christ was on earth, He made many miracles. Na hindi pa naayo, instantly na naayo, no? For example, the people in the Bethesda pool was been suffering for 38 years. Kaya hindi kurang na sa tubig, hindi siya matato, tulong kayo ay mag-assess niya. So, for 38 years, so, Jesus Christ, to this man, ang na to, instantly, yung si Jesus Christ, carry your things and you know how you are rolling together. Instantaneous, at dapat immediately, lahat na ayo. And that is miracle. Number 2, stick. Number 3, the cure must be complete. Pinaglang complete mo. Pinaglang pora. The use of medical science and advanced technology. Pinangalan gamitan of medical science and technology. Ako, i-disprove ang maong milagro. I-disprove. Kung dili ma-disprove ang maong milagro, therefore, that is genuine. Therefore, that is tinoon na miracle. The additional studies we can refer to class 5, no? It talk about Juan Diego. Juan Diego was a farmer. So, that's what about the condition. A woman named Magdalene convinced the missus in order to indicate that in the church, not everything will come from the authorities. God communicates with whomever wishes, giving prophetic messages. No? Talo ba sa kaso ni Jesus Christ, si Mary Magdalene. Okay. Jesus our church, simbahan mo na gamit yung mga yamo mga tao, simple people. Ang atong nag-biwa sa South of Jesus Christ, hindi gamit si Mary Magdalene, was driven by 7 evil spirits, Mary Magdalene. Ngayon si Mama Mary uses Juan Diego, a simple farmer. He was given a visit to the Pope, to the bishop that is usually the church. Si Mary Magdalene, and they have the message sa dito, Jesus to inform his apostles, the followers, that he has risen. Wala siya. So, ang ito mga idea na dili kinahanglan nga doon ay otoridad sa simbahan na musulti na mo yung wato. Now, God uses simple people who can be its message. The lesson and very much welcome so that reactions will clarify the matter. Mas maayon ka na reaction. Sa kaso nito ni Jesus Christ, di pagbukan naman niya ang mga followers. Na may pagbukan, wala rin sa pagbukan, na siya na pagbukan.
understand Jesus. Ito ang guro ko sa mga tao. So there are many answers. Ikaw, prophet, you are Elijah, you are a prophet, you are John the Baptist. There is a different answer of correct. You are the Messiah. So according to analysis, the video ng at the individual of the Holy Spirit that enlightened his idea. Wala yung reaction? Okay, salamat kayo. Pagdating kasi pagkakapagod. Kaya ito na po yung anak, direksyon. Wala ka. May importante na ito. Mga di at para makakatagbukan na pagtulungan na ang pagkaparin ng ganyan, tinaglan. Briefly, isunod sa itong why pare, why misa, why Eucharist? So, why church? Because the power of the church is the Eucharist. The shortcut to heaven is Eucharist. Orang doon ay tao, kaya mo si Santos Sato. Ipalit siya. So, yun pare, doon, anong nagkakasunod namin, ako na mo, ipurituyo. Sa pagkakas sa tingin kita. Dan aku dilebuhi kita juga ambil satu orang kalau kita ada manusia yang kumpulan yang kumpulan kesulitan mau itu betul mana setelah itu guru dia kalau mau bisa mengajar bagaimana kalau kita mau lebih kurang aku melihat kita tulis nanti sebelum tulisan kita sama kita mengrabi lah. Ya itu bisa buat kalau yang kedua sana saya bisa kalau saya mau di sini kok orang tua bahwa tidak mau pakai sekolah yang kedua ada surat kontribusi menjaga menjaga disebut dari itu yang lebih dimana saudaranya kalau dia dosa mengenal lagi kadang dia dulu ada itu mengambilnya apa hasil berapa yang disebut atau sestikas mungkin doang sini masalah ada itu jadi dosa jadi dosa dia Dale pare que Deus observa nada dia subiu e o bispo só me perguntou so what he então está não só olha o bispo ele observa para karon tayo okyasa pangandar yun na kaysa mo pa ay yung kitiway mo mata Tulusod sa ngayon ko sa inyo sino sa akin dito galing ang pag-usap karon galing ang fuse mata Pagi bakal sama kal, mata pun atau perkirakan, dia pun bisa diminta untuk sebelum bukan monas sebelum menunjukkan kampung. Segala zaman, segala sisi Santo. Bila selamat si Muhammad, selamat si Mutayu, pada hari kebesaran kerajaan, bagi kami yang belasnya, dan maka laut lagi semua bermakna. Pada kamu. Kemudian kontak na permintaan ay usa ka pagtuo sa pagtuo o usa ka kaluwasan ay tutlo na sa simbahan. Tuman sa sugo, dawat sa sakramento o pagpahambing sa pulo sa Diyos. Amen. Salamat sa mga. Sana. Espiritu Santo. Salamat kayo. Salamat kayo.